Good morning kapadyak. Swabe riding tayo ngayon. Today, pupunta kami ng Natividad, Pangasinan. Kasama ko, the one and only, pinakamalupit ng San Jacinto, Demure Calpito. Ayan, so saan tayo pupunta ulit? Natividad. Okay. So, 130 kilometers back and forth na yon. So, easy riding lang, swabing-swabe. Ayan, tara, samahan nyo kami. Siyempre, before tayo alis, babati muna tayo, shout out Team Mandirigma ng Cubao, Quezon City, Team Torobos, Team Motion ng Lingayen, Pangasinan, Ate LJ, hello Ate LJ, and shout out din sa Girox Shawarma, Novaliches at saka Cubao. Yun yung pinakamasarap na shawarma sa Quezon City. Shout out din pala kay nagpapabate sa ating bagong subscriber, OFW Israel Marampel Leo. Yan, so ingat po kayo dyan sir kung nandyan kayo sa Middle East, sa Israel. Shout out din kay Kent Magsiko. Okay, kung saan man ride mo ngayon, ingat ka dol. Shout out din sa Abe Bicycle Shop sa may San Carlos branch. Napakabait nila. Binigyan tayo ng malaking discount dun sa may carbon brake pad. So may carbon brake pad na ako sa harap. Okay na sa lusong. So thank you Abin. That song is brought to you by Gladius and Kuya Robert, ang mga master, mga lodi ng website, pinagbabawal na technique. Ayan, shoutout din sa JNP Bike Accessories sa may Dumalandan, Lingayen, Pangasinan, kay Patrick, tsaka kay sa mekaniko, pinakamagaling na mekaniko sa Lingayen, Nico Bravo Manuel pangalan. Mga maagang kapadyak sa biyahe. So bili muna tayo ng pandesal pang almusal natin. Dito daw yung pinipilahang pandesal. Jared Bakery. Magkano pandesal nyo kuya? 26 pesos. Thank you. So yan, may pandesal na tayo. Sarap tayo kape before biyahe. Pandesal ng Mangaldan, napakasarap. Nandito na tayo sa may San Jacinto. Parang nagpe-prepare na ata si kasama nating Demure para makikita ko na yung boiled egg. Tara. Sunshine. Oh. Good morning, mother. Abang ulit, Demi. Ay, ready na yung bike niya. Mamay kayo si Ren. Oo. Paano tumahay? Ilugan mo eh. Egg na. King, ilugan mo. Ang pala dyan, gili. Hindi, ilugan mo, malapot din kayo. Ay, on. Nangyari ka mo. Kaya nakusawan. Kumakaiba. Sige lang ba. Ayan, so before tayo bumiyahe, kape muna tayo para mainitan natin siyan. Hi! Ayan, so bumati ka muna. Hello sa mga natin dyan. Kasama nating siklista. Good morning! Good morning, good morning. Saturday tayo. Ayan, so ito yung pinupuntahan ko talaga dito kasi masarap yung kape ni itong si paring Demure. Mas balbayan na si Kim Ubak Ayun na. Ubak ang palawarin. To my glory, to my ubak ang Kim.
O tate, dumay glory to. Ano yung sabon niya mo, Coffee Mate? Kalapin milad saya. Hindi Pero pala mo kasi ay. Nutella. Ah. Sugar. Oh, mga tutukan to. Wala. Oo. 17 years na ba? Bag mo lang. Exercise. Dapat yung pa-medium ko yung mandilig mata. Kaya medyo mapinsalag siya. Patag na eh. Matag kay bunag. Ay arap to. Ano ka ba? Talanganin. Matag pero ang kakalog eh. Na may kin, walay plito. May tulsura dyan kasi kung siya pang motor. Doon ka pa, grabe alog to. Isa mata pa pa, isa po binalunan. Kaya ilmo. Antada? On sundalo man. Ronda Pilipinas. Ayo, sige na mo ah. Ay, bonim. Mayroon. Di ba? Yan. Pero dapat ilak ay... Pero matag pero may umpli kasi eh. Hindi ba na silbiring amutan? Oo. Pabayag nyo ito. May isuro mo dalon ah. Oo. Ang gapin na dalon mo. Kung may tanong balot, kaya ito ito. So yung dadaanan natin ngayon sa from San Jacinto papunta tayo ng Manawag this time. It's more than 5 kilometers, about 6 to 7 kilometers papunta sa Manawag. Tama ba? Oo, tama. Ayun, taga-oola. Tsaka pala, batiin natin yung mga kasama nating mandirigma. So naka-mandirigma jersey kami ngayon. Si John Martin, Mang Bob, Mang Bebot, Mang Romy, Mang Romeo. Ayun, tara, ride tayo. Saan ba kayo nag-ride ngayon? Siguro sa Mangga ulit. Ayain nyo si Jun, hindi na nagbabike ata yun eh. Kinalawang na yung bike. Mangga ulit. Welcome to Manawag Church. Right, left. Left. So dito kakaliwa tayo. Sa may lawak. Welcome to Lawak, Pangasinan. So hinto muna tayo sa may Binalonan bike shop, dito sa may Elmo Bicycle Shop. Papacheck natin yung wheelset. Ano. Yan, so sad ko si walang available na bearing sa size ng wheelset ko. So babaklasin ko na lang yan, no? Tapos hanap ako sa may bearing set. Ano yung pangalan nyo kuya? Elmo sir. Ayun. Elmo Ramos. Kasama ko si Elmo Ramos. Ayan. Okay kayo sir. Ang Bait niya. legend ng Pangasinan yan. Ay, legend pala siya. Oo, Boss Elmo. Kasama nila ano to? Kuya Ray Navarro. Oo. Ayun. So, good thing, Di ikong. legend pala yung ano, may-ari ng bike shop. Pasyal nga dito sa Siam. Ayun, punta nyo lang dito sa may Binalonan, Elmo Bike Shop. Wow, napakagandang view dito. Dumaan kami ng San Manuel this time para maiba naman yung ruta. So dito sa San Manuel, Ilocano na, tama? Ilocano. Ayan. Daanan natin yung San Roque Dam. Try nating daanan yung San Roque Dam. I-try din nating pasukin. Sana payagan tayong silip yung napakalaking dam na yon dito sa may San Manuel. Ayun.
So, try din natin mag-Ilocano. So, Datoy, kumusta? Taga San Manuel. San Manuel Bikers. Agyaman kami, napasyar mi Datoy, Ilio. Yeah, so, kita-kita tayo, damdama. So, kakapasok natin ng bayan ng San Manuel. First time ko rin mapuntahan to. Anong masasabi mo? Para siyang old municipality. Hindi rin siya dinadaanan. Unlike yung mga Urdaneta, Rosales, nasa ano siya parang sentro o kaya commercialized na ano talaga daanan. Dito ipit siya. Katulad siya ng San Nicolas. Rest in peace, Kobe. Ay na Jedam. Papasok na kami ng San Roque Dam. Sa mismong bayan may mga streets doon. Yun yung papasukan nyo. Perez Street yung huli kong nakita. So paloob siya. And then ganito yung scenery dito. Malamig. Pero igret oh. Ayan. Tulakak. Tulakak is igret. Hindi ba heron? Meron. Alam ko igret. May migratory bird na ano. So dito yung klima napaka lamig. Hindi naman pala napakalamig. Malamig lang. Kita diferensya. Unlike dun sa sa Dagupan, Lingayen, mainit na. Dito since ano pa rin siya, part na siya ng parang Cordillera, French Mountains. Malamig dito. Dito sa mga province, common yan yung nagbibilad sila ng palay sa magilid ng daan. Although delikado, pero ayun, inaalaw naman sila ng LGU. Pero bawal talaga to sa mga main highway. Pero since dito hindi naman daanan gaano, po pwede. So konting ingat pag may nakita kayong ganyan. Nandito na kami sa may Barangay San Roque. So kaya pala tinawag siyang San Roque Dam dahil located siya sa may Barangay San Roque dito sa may San Manuel. So pag nakita nyo yung landmark na to o kaya yung signage, ito yung indication na nandito na kayo sa may San Roque Dam malapit. Ayun, so let's go. Good morning. Good morning po. Mabalin nag-exit kami dito eh. Ay, mali pa yung mapalimot siya. Apang kami kumadya natividad. Naga po kami manawag. Mali pa yung mapalimot siya. Ganun talaga. Anda ka na jay trangkay dita. Tapos nag-exit Ang harap ka pa yung dyan. mapalimot siya. Kasi nagtatato kami panahon tayo ng kastoy. Hindi, talaga nga mayat. Yung hindi nagkastoy, yung pinagbawal dapat bibisikleta na sumurita. Ay, may bisikleta sir. Ano siya? Pero bisikleta. Nung motor mabalain. Ore, mabit lang kami kumasal. Ang mga maperde mati. Ayan, sad to say, hindi pa pala pwede, hindi pa may order ata sila na bawal pang pumasok yung bike dito. So ayan, wala tayong magagawa, babalik siguro tayo. Unless magbabago isip ni Kuya, padaanin tayo dyan. For the second time, Narciso Ramos Bridge dito sa may Asinggan. Hinabon na tayo ng tanghali guys. Nandito na tayo sa may bayan ng Natividad. Yung panoramic view. Munisipyo ng Natividad. Ang Natividad Palace. Napakaganda. Parang nasa Mongolia. Ang ganda ng location. Saka yung structure. Tamang tama sa bundok. Napaka panoramic talaga. Lunchtime, ito, dito tayo sa may Carinderia, somewhere sa may Natividad, gilid ng daan. Anong pangalan ba ng place na to, ate? Poblasyon. Wala bang isdang kasama yon? Gusto mo ng isda, mas Opo. mahal. Okay lang. Mamahalin kita. Yun. Sige. Gusto ko ng may isda, masarap. Poblasyon West po to. Ayan, Poblasyon West daw. Poblasyon Natividad. West. Masarap na maulam dito. Oo.
Yun ang hindi ko masasagot. Ito yung pagod ko ngayon. Itong kasama ko medyo lumakas siya. Wow. Lumakas kumain. Pero may pagbabago isang rice lang kinuha mo. Believe ako sa mga hinahanda, lagi naming nadadaan ng mga pagkain. Mga gulay, no? Tulad nito, dinengdeng. Tapos ito yung hindi nawawala sa kanila to, no? Dito sa Eastern. Ito Adobong adobong atsara at tawag dito, Atsara. diba? So ayan, Sarap. atsara, dinengdeng, tapos pansit. Okay, good na to. Ang ganda yung dahon Siguro, tansya ko lang from bayan ng Natividad sa around 4 kilometers hanggang dun sa Panan. So ano siya, may konting ahon to Although nakikita nyo sa video flat, pero konting ahon siya. May kunat. Tsaka ito yung scenery dito since anihan. Kaya expected maraming palayan dito. Nagbibilad sila. So tanghaling tapat, it's 12:16. Nag-lunch na rin kami dyan. Ayan, at saka dito sa taas kita na yung stairs. So hindi siya bikeable. So ang mangyayari, kung hanggang saan lang yung dulo ng nababike or bikeable, doon lang kami, then lalakarin namin hanggang doon sa may statue. Ayan, kita-kits mamaya sa ahunan. Welcome Natividad Tourist Spots Villa Resort, Maranong Falls. Nandito na kami sa may paanan. So na-split yung daan. Yung sa may right side papuntang Maranong Falls, 400 meters ahead. Then sa kaliwa naman, Sky Plaza, 75 meters. Check natin kung kaya niya. Daan sa may green. Grabe, kaya. Try din natin. Grabe ang kunat niya. Nakasagad na yung gear ko. Nasa 32 na. Grabe ang kunat niya. Uy, tatambling yung bike Nakasagad na yung gear ko. Nasa 32 na. Umaangat. Umaangat, di kaya. Sobrang taas. Dito siguro pwede pa. Go. Sige. Ayan, so since hindi na siya bikeable dahil stairs na, nagtanggal kami ng sapatos at kapagod. Pero ang gandang daming pine trees, no? Oo.
Ayan, so narating na natin yung tuktok. Grabe, napakasukal. Palibasa hindi pa gaano nalilinisan dahil close pa talaga sa tourism to. So heto na siya. Napakaganda ng scenery dito. So ang ganda. Ang luwang. Kitang-kita yung Agno River doon. Tapos yung mga plains, palayan ng mga bayan ng San Nicolas at saka Natividad. Tapos doon yung Maliko. Tapos doon naman ito, yan yung mga bulubundukin din ng Biskaya. Napakaganda. So, siguro dito namin tatapusin tong bike ride natin with pasyal, with mini hiking. Ayan. So thank you sa mga hindi pa nag-subscribe, subscribe na kayo. Siguro ang next nating pupuntahan doon naman sa western part. So adios, thank you. Salamat sa pagtangkilik. Mabuhay kayong lahat. Stay safe, keep safe. Ayun, Suabe ride, Corik Suabe. Bye bye.